I've got the victory living inside of me. I got the greater one I can overcome. This ain't no time to turn back, no place to go slack. I gotta keep pressing on till every battle is won. Kumusta klase? Maligayang pagdating sa paaralan ng pananampalataya kung saan tayo sinasalubong ng Panginoon at pinapakain ang ating pananampalataya ng Kanyang salita, pinapagana ang ating espiritu ng Kanyang espiritu, ipinapakita sa atin kung paano mamuhay, kung paano siya mapasaya, nagpapakita sa atin kung paano mamuhay ng isang mapagtagumpay na buhay. Manalangin tayo at maniwala sa Diyos na ang tunay na guro, ang banal na espiritu, ang magbibigay sa atin ng kailangan natin at makikipagtulungan tayo sa Kanya ng maayos. Naglaan kami sa iyo ng upuan dito mismo sa harap. Kunin ang iyong Biblia, kumuha ng isang bagay na masusulatan, pumunta dito at umupo kasama namin at hayaan ang banal na espiritu na baguhin ka. Yung mga ito ay hindi lamang maliit mga session ng impormasyon. Yung mga ito ay ang pagbibigay natin sa banal na espiritu ng pagkakataon na kumilos sa atin at itaas tayo mula sa pananampalataya tungo sa pananampalataya. Ama, kami ay nagsasama-sama. Ang klase sa paaralan ng pananampalataya sa lahat ng dako ay sumasali ngayon, humihingi ng pagbigkas, na humihingi ng pagpapahid, humihingi ng direksyon. Banal na Espiritu, ikaw ang aming guro. Buksan ang aming mga mata at puso at isip, sagutin ang mga tanong. Bigyan kami ng direksyon. Ipakita sa amin. Tulungan kaming baguhin ang aming isipan upang mag-isip ayon sa kung paano nag-iisip ang Ama. Mag-isip ayon sa perpekto, hindi nagbabagong salita ng Diyos. At Panginoon, binibigyan ka namin ng papuri at pasasalamat na hindi kami magiging pareho ng dati. Kami ay binago mula sa kaluwalhatian tungo sa kaluwalhatian ng Espiritu ng buhay na Diyos. At layunin naming maging mga tagapagsagawa. Amen. Hallelujah. Kung gayon, kung titingnan ninyo ang banal na kasulatan na dala natin, muli nating pinag-aaralan gaya ng mahihinuhan ninyo sa paaralan ng pananampalataya, pinag-aaralan natin ang pananampalataya at tinitingnan natin ang unang kabanata ng mga taga-Roma, ang 17 bersikulo. Mga taga-Roma 1:17, napansin natin, ito ay nagsabing, ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay sa pamamagitan ng pananampalataya at lahat ng kanyang pakikipag-ugnayan sa atin ay sa pamamagitan ng pananampalataya. Kung nais mong higit na maunawaan siya at magkaroon ng mas mahusay na pag-unawa sa Ebanghelyo, ang unang bagay na kailangan ay hindi pag-aral. Hindi ito kaalaman sa mga orihinal na wika. Ang unang bagay na kailangan ay higit na pananampalataya. Kapag meron kang higit na pananampalataya sa pagbabasa ng salita, mas marami kang makukuha rito. Kapag ikaw ay nakikinig sa pagtuturo at pangangaral ng may higit na pananampalataya, mas marami kang makukuha dito. Kapag sinabi mo ang salita ng may higit na pananampalataya, ito ay may higit na kapangyarihan. Ito ay may higit na epekto. Mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya, tulad ng sinasabi sa kasulatan, ang itinuring na matuwid ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Natutuhan natin sa mga nakaraang klase na ang pananampalataya ay hindi isang theological na posisyon. Ang pananampalataya ay hindi isang grupo na kinabibilangan mo sa pananampalataya. Ang pananampalataya ay hindi isang kilusan na nangyari mula X taon hanggang X taon. Ang pananampalataya ay kung paano kumikilos ang ating Diyos Ama. Ito ay kung paano siya ay palaging nagpapatakbo at palaging magpapatakbo. At siya ay nag-utos sa atin at gamabay sa atin na tayo ay maging mga tagatulad sa Kanya bilang Kanyang mga anak. Dapat nating gayahin ang ginagawa niya. At sa paggawa ng mga bagay na tulad nito, natututo tayong mamuhay at kumilos tulad niya. Hindi siya kumikilos tulad ng karamihan sa mga tao sa planeta, lalo na ang lahat ng mga nakakakilala sa Kanya. Hindi siya kumikilos tulad nila. Hindi siya naglalakad sa pamamagitan ng paningin. Hindi siya nagdedesisyon batay sa pandama na persepsyon. Hindi siya nagiging negatibo.
Kailanman, hindi siya kailanman nalulumbay. Siya ay hindi kailanman nagpapaubaya sa takot at nagiging talunan. Kailanman, siya ay palaging kumikilos sa pamamagitan ng pagbibigay buhay. Liwanag. Isang pagliliwanag at mapagtagumpay na pananampalataya. Kung gayon, wala nang mas magandang paraan para mabuhay. Wala nang mas magandang paraan para kumilos. Kaya inutusan niya tayo bilang kanyang mga anak, mabuhay kayo tulad ko. Kumilos katulad ng ginagawa ko na may pananampalataya araw-araw. Ang matuwid ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ayon sa mga taga-Roma at inulit sa mga taga-Galasya. Ayon sa mga Hebreo, ang matuwid ay mabubuhay ayon sa pananampalataya. Sinasabi sa ikalawang mga taga-Korinto 5:7, sapagkat nagsisilakad kami sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi sa pamamagitan ng paningin. Paano kayo lumalakad sa pananampalataya? Sa paisa-isang hakbang. Sinusunod natin ang sabi ng mga taga-Roma 4 sa mga hakbang ng ating amang Abraham. Paano niya sinunod ang Diyos? Ibig kong sabihin, si Abraham ay itinaas bilang ang pangunahing halimbawa ng pamumuhay at paglakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Paano niya ito ginawa? Hindi niya alam kung saan siya dadalhin ng Diyos. Hindi niya alam ang lahat ng mga bagay na ang Diyos ay hinihingin sa kanya na paniwalaan at gawin. Nagsimula lang ito sa umalis ka sa bahay at pumunta ka kung saan ko sasabihin sa iyo. Kailangan niyang mag-impake ng kanyang mga bagahe at humakbang nang hindi alam kung saan siya pupunta. Ngunit ang isang hakbang ay humantong sa isa pa na humantong sa isa pa, at dinala siya sa lugar kung saan nais ng Diyos palapitin siya sa mga taong nais ng Diyos dalhin siya sa mga situation. At kung babasahin mo ang tungkol sa buhay ni Abraham, ito ay sunod-sunod na mga himala at ito ay dahil siya ay sumusunod sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon tingnan natin ang mga taga-Galasya na natapos natin sa huling session ng klase natin. Sa mga taga-Galasya 2, at gayon din, pinag-uusapan ang pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Mga taga-Galasya 2:20. Mga taga-Galasya 2:20, sinasabi nito, ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. Sabihin nating lahat yan ngayon, si Kristo ang nabubuhay sa akin. Hallelujah. Si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At habang ako'y nabubuhay pa sa katawang lupa, hindi sinasabi ang tungkol sa paglalakad sa pamamagitan ng laman ngunit sa katawan. Hindi pa tayo umaalis sa katawang ito. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagsasabi, hindi ko niwawala ng halaga ang biyaya ng Diyos. Napag-usapan natin, paano mo matatanggihan ang kagandahang loob ng Diyos? Malinaw na sa hindi pamumuhay ayon sa pananampalataya. Ang hindi pamumuhay ayon sa pananampalataya ay pagtanggi sa biyaya. Hindi tayo nabubuhay sa pagsunod sa batas na hindi tayo nabubuhay sa pagsunod sa mga panuntunan kung ano ang pwede at hindi. Ang Espiritu ng Diyos sa isang mananampalataya na isinilang muli ay nagiging dahilan upang malaman niya kung ano ang tama sa bawat sitwasyon o malaman kung ano ang mali. Upang malaman kung ano ang dapat gawin at kung ano ang hindi dapat gawin. Ang sagot sa 10,000 tanong araw-araw ay pinangungunahan ng Espiritu. Sundin ang langis na ipinapahid at saksi ng Espiritu ng biyaya. Ngayon, ano ang biyaya ng Diyos? Napag-usapan natin itong biyaya ay ang lahat ng ibinigay ng Diyos. At ibinigay niya, ang lahat ng ibinigay niya bilang isang libreng regalo. Ngayon ito'y nangangahulugan na hindi karapat-dapat, hindi pinaghirapan, hindi nakuha, hindi iginawad, hindi nararapat, libreng regalo. Basta bakit niya ito ibibigay sa iyo? Hindi dahil matalino ka at nagawa mo na lahat ng tama at kahanga-hanga ka, binigay niya sa iyo dahil mahal ka niya. Yun lang nais na makuha mo ito. Hindi natin ito nakuha, hindi tayo karapat-dapat para dito, at gayon pa man pagmamay-ari natin ito. Makukuha natin ito, maaari nating tangkilikin ito. Ngunit kung ano ang ibinigay sa pamamagitan ng biyaya, ay dapat na tinataglay sa pamamagitan ng pananampalataya,
o hindi ito matatamasa. Ito sa tingin ko ay isa sa mga pinakamalaking issue sa pagiging isang Kristiyano na hindi naintindihan ng marami. Sa tingin ko, napakaraming mabubuting mga tao nagsisimba, mga taong naniniwala sa Diyos, ngunit umaalis sila araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon, hindi nakararanas ng mga bagay na kalooban ng Diyos upang maranasan nila. At yung mga tao ang may ideya, hiniling ko sa Panginoon ng 1,000 beses na gawin ito. Hiniling ko ito. Nagmakaawa ako, nakiusap ako. Sinabi ko na sa kanya na susubukan kong pagbutihin lahat ng iba pa. Bakit hindi niya gagawin ito? Bakit hindi niya gagawin ito? Kung gayon, merong isang karaniwang maling pangunawa na ang lahat ay depende sa kanya. Ang biyaya ay ang lahat ng ibinigay ng Diyos. Ang hindi namumuhay sa pananampalataya ay tumatanggi sa biyaya. Ano? Ano ang nakakabigo sa nagbibigay? Yung mga regalong hindi natatanggap. Sumunod kayo sa akin sa unang Timoteo kung maaari. Simulan nating baguhin ang ilang mga bagay. Hayaan ang ating isip na manibago. Unang Timoteo 6:12. Ilalagay nila ito sa pisara para sa atin. May mga kasabihan sa mga Kristiyanong tao at simbahan, ngunit kailangan mong suriin ang kasabihan upang makita kung ito ay totoo dahil lang sa sinabi ng isang mangangaral, hindi ito totoo kaagad. Dahil pinaniwalaan ito ng nanay o tatay mo, kahit na mabubuting tao sila, hindi ito kaagad magiging totoo. At heto ang isa. Sabi ng mga tao ang kailangan nating gawin ay hayaan na lang at hayaan ng Diyos. Ito ay isang tanyag na kasabihan sa mga Kristiyano. Hayaan na lamang, kailangan natin itong hayaan at hayaan ng Diyos. Anong ibig sabihin yan? Kung ang pinag-uusapan mo ay bitawan mo ang iyong pag-aalala, bitawan mo ang iyong pagkabalisa at magtiwala sa Diyos, oo, tama. Ngunit maraming beses na ang ibig sabihin ng mga tao ay higit pa rito. Iba ang ibig sabihin ng mga ito. Ang ibig nilang sabihin ay huminto sa pagsisikap na gawin ang anumang bagay at ipaubaya at hayaan ng Diyos, hayaan lang ang Diyos. Iyan ay problema. Dahil iyon ay sinusubukang gawing responsable ang Diyos para sa ating bahagi, para sa mga bahaging itinalaga niya para sa atin. May mga panalangin na hindi masagot ng Diyos. May mga bagay na nakatatanggi sa biyaya. Ayaw nating tanggihan ang biyaya. Hindi ikaw, hindi ako. Kaya paano natin mapipigilan ang paggawa niyan? Tayo ay nagiging mga taong namumuhay sa pananampalataya, mga taong tumatanggap. Lahat ng ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ng biyaya ay magagamit. Ngunit ang hindi nasisiyahan, walang karanasan, hindi naranasan, maliban at hanggang may isang taong may pananampalataya, ay kusang tumayo at agad na tumanggap. Hayaan mo. Basta ihinto ang pagsisikap na gawin ang anumang sasabihin ng mga tao. Tumigil ka at hayaan mo lang na gawin ito ng Diyos. Basahin ang banal na kasulatan. Unang Timoteo 6:12. Ano ang sinasabi nito? Bakibaka ka. Basahin ito ng lahat ng malakas kasama ko. Bakibaka ka. Ng mabuting pakikibaka. Ng pananampalataya. Parang bang walang ginagawa yan? Na wala ka namang ginagawa? Hindi may mga laban na kailangan nating gawin. Hindi pakikipaglaban sa Diyos. Hindi ka maaaring manalo sa Diyos at hindi mo kailangan. Hindi natin kailangang pilitin siya na gumawa ng mabuting bagay. Ito ay kanyang ideya na binili na niya at binayaran ito. Ibinigay niya sa atin. Ang biyaya ng nagbigay ng lahat. Kaya ano ang pinaglalaban mo? May kaway, isang demonyo. At mga kasama niya na dumarating para magnakaw at pumatay at maninira. At sa mga pangunahing lugar na pinapatakbo ng kaaway ay sa pamamagitan ng pagdadala ng mga salubin at sa pamamagitan ng pagdadala ng mga damdamin.
at sinusubukang impluensyahan tayo na maging negatibo at mag-alinlangan at matakot. Ipaglaban mo ng puspusan ng pananampalataya. Sinasabi ba nito na hayaan ng Diyos? Hayaan ng Diyos? Hindi. Ngayon alam na ninyo, ito ay paaralan ng pananampalataya. Bawat paralan, bawat klase ay may libro. At ang aklat aralin ang autoridad. At ang ating Biblia ay ang ating libro at kailangan nating hayaan itong pumalit sa lahat ng narinig natin, lahat ng naisip natin. Hindi. Pagdating sa pagtangkilik kung ano ang meron ng Diyos para sa atin, ang kaaway ay sisikapin kang palayuin dito, tatayo siya sa pagitan ninyo. Tulad ng pagbibigay ng Diyos sa kanyang unang tipan na bayan ng lupang pangako. Kahit na ibinigay niya ito sa kanila, may mga higante doon. May mga napapaderang lungsod doon, may mga bakal na karwahe, malalaking mga sundalo. Kailangan nilang lumaban. Kinailangan nilang lampasan ang paglaban para tamasahin ang ibinigay sa kanila ng Diyos. At ikaw at ako ay nasa magkatulad na sitwasyon. Nandito tayo sa mundong ito na puno ng kadiliman, na puno ng sumpa. Narito ang kalaban. Magsisimula kang maniwala sa Diyos para sa isang bagay na mabuti, hindi lang uupo ang kaaway sa gilid habang pinupulot mo ang lahat ng ibinigay sa iyong biyaya. Lalabanan ka niya sa bawat kamay, susubukan niyang kausapin ka. Susubukan niyang panghinaan ka at mapagod ka at sumuko at huminto. Ngunit ang pamumuhay sa pananampalataya ay hindi pagtigil. Ang pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ay hindi kasama ang kawalan ng pag-asa at pagsuko. Kung araw-araw pagmulat mo ng mata mo sinasabi mo, ako'y isang anak ng pananampalataya, ng isang Diyos ng pananampalataya, magpapasaya ko ang Diyos buong araw, na ang ibig sabihin ay kikilos ako sa pananampalataya buong araw, mag-iisip na ako sa pananampalataya, magsasalita ako sa pananampalataya, maglalakad ako sa pananampalataya. Hallelujah! At sa paggawa nito, ikaw ay kumapit. Ngayon ay ibang-iba na talaga ito kaysa sa pagpapaubaya sa Diyos. Ang biyaya at pananampalataya. Hindi biyaya lamang at hindi pananampalataya lamang. Ang biyaya, ang lahat ng ibinigay ng Diyos. Ang pananampalataya ay kung paano tayo kumapit dito. Ang pananampalataya ay kung paano natin ito tinatanggap. Ang pananampalataya ay kung paano natin ito nararanasan. Ang pananampalataya ay may kasali na paglaban, hindi pakikipaglaban sa Diyos. Pagtagumpayan ang kaaway na sinusubukang pigilan o ilayo tayo. Ang pananampalataya ay may kasamang pagkapit. Ang pananampalataya ay may kasamang katatagan na masasabi mong, teka, akin yan. Naniniwala ako na natatanggap ko ito. Wala akong pakialam kung ano ang nakikita ko, kung ano ang nararamdaman ko, kung ano ang naririnig ko, kung ano ang sinasabi ng ulat, ano. Naniniwala ako na natanggap ko. Ikaw ay kumapit na, hindi ka bibitaw, lalaban ka sa bawat maling pag-iisip at pakiramdam, at ikaw ay naging kung ano ang ginawa sa iyo ng Diyos, isang mananagumpay. Isang matagumpay na tao, isang nagwaging tao, siyang nakakikita ng mga resulta, siyang nakakukuha ng mga sinagot na panalangin, siyang tumatanggap na tutugunan ang mga material na pangangailangan sa pananalapi, siyang tumatanggap ng pagpapagaling sa kanilang mga katawan at para sa kanilang mga anak, siyang tumatanggap ng tagumpay, mga promotion, pagsulong, pagpapala sa kaluwalhatian ng Diyos. Hallelujah! Hayaan ninyo akong tutukan itong nakita natin ito sa mga taga-Roma 5, ngunit tingnan natin ito muli. Mga taga-Roma 5:2. Sinasabi sa mga taga-Roma 5:2 na nagkaroon tayo ng ating pagpasok sa pamamagitan ng pananampalataya, sa biyayang ito. Mga taga-Efeso 2:8, kung ito ay may pakikita natin, gusto kong bigyan kayo ng ilang talata dito. Mga taga-Efeso 2:8, sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, ngunit kung pupunta kayo sa mga taga-Efeso 3:12, sinasabi sa mga taga-Efeso 3:12, mayroon tayong lakas ng loob at pagpasok na may pag-asa
sa pamamagitan ng pananampalataya sa Kanya. Narinig ba ninyo ang salitang pagpasok? Nakita natin ito sa mga taga-Roma. Nakita natin itong muli sa mga taga-Efeso. Ang pananampalataya ay nagbibigay sa iyo ng pagpasok sa ano? Biyaya. Ang biyaya ay ang lahat ng inilaan ng Diyos. Marami ay nagsisikap pa rin sa bahagi na pagbibigay, pinakikiusapan ng Diyos na magbigay. Panginoon, alam ninyo, ibigay po ninyo sa akin ang kailangan ko. Financial and material, Panginoon, bigyan mo ako ng lakas na kailangan ko, Panginoon, bigyan mo ako ng aking pagpapagaling. Mali ang pagdarasal, sinabi natin may mga panalangin na hindi masasagot ng Diyos. Isa sa mga panalangin na hindi niya masasagot ay ikaw na hinihiling na gawin niya kung ano ang nagawa na niya. Paano niya sasagutin ang panalangin yan? Kung nagawa na niya, parang sinasabi mong si ganito at ganito ay natalo at hindi nila kilala ang Panginoon. Panginoon, pakiusap, iligtas po ninyo sila, Panginoon. Pakiusap, iligtas po ninyo sila. Iligtas, ano ang ibig mong sabihin? Si Jesus ay napunta na sa krus. Inako na niya ang kanilang mga kasalanan. Nagbayad na siya ng halaga, siya ay nabuhay na mula kamatayan. Hindi niya kailangang gumawa ng isang bagay para iligtas sila. Nakikita ba ninyo kung ano ang sinasabi ko, ang sobrang pagdarasal ay walang kabuluhan? Alam kong ito ay maaring dahil sa kamangmangan, ngunit ang paghiling sa Diyos na gawin ang isang bagay na nagawa na niya, hindi niya masasagot ang panalangin iyon. Paano niya sasagutin ang panalangin yan? Nagawa na niya iyon? Ayon sa Biblia, iidalangin ninyo sa Panginoon ang aanihin na magpadala siya ng manggagawa sa kaniyang aanihin. Ito ay epektibong pagdarasal. Paragin na ang mga mata ng kanilang pangunawa ay maliwanagan. Panginoon, magpadala ng manggagawa sa kanilang landas. Buksan ang kanilang mga mata. Binabasag natin ang kapangyarihan ng kadiliman sa kanilang isipan. Ano ang ginagawa natin? Nais nating madala sila sa isang sitwasyon kung saan magkakaroon sila ng kaunting pananampalataya na tatanggap kung anong biyaya ang ibinigay sa kanila. Hindi kailangan ng Diyos na iligtas sila. Ibinigay na niya si Jesus para sa lahat ng tao sa mundo. Kaya hindi masasagot ng Panginoon ang isang panalangin para gumawa ng isang bagay na nagawa na niya. At isa pang panalangin na hindi niya masasagot kapag sinusubukang ipagawa sa Kanya ang sinabi niyang gawin natin. Hindi niya kaya, hindi niya masasagot ang panalangin. Hindi siya magbabago at makikibagay sa mga tao. Hindi niya sasabihin, sige, akala ko ito ang pinakamagandang ideya, pero nakikita kung hindi ka sasama at gagawin ito, kaya suspindihin natin ang gusto ko, gagawin natin ito sa iyong paraan. Hindi dahil ang kanyang paraan ang pinakamainam, ang kanyang paraan ay tama, ang kanyang paraan ay gumagana. Ito ay magiging pinakamalaking pagkakamali para sa kanya na makibagay sa atin. At sinabi niya sa atin, ang bahagi natin ay pananampalataya. Ang ating bahagi ay ang pagkapit. Ang ating bahagi ay ang pagtanggap. Ang biyaya ay nagbigay na sa atin ng lahat ng mga bagay na may kinalaman sa ating buhay at sa ating kabanalan. Ang pananampalataya ay pinagpala na tayo sa bawat kaloob sa mga makalangit na lugar kay Hesukristo. Ang pananampalataya ay nagbigay sa atin ng bagong kapanganakan, kabutihan, kabanalan, pagpapagaling, ang kabuuan ng banal na Espiritu. Lahat ng ating pangangailangang pinansyal ay natugunan, kapayapaan, kagalakan. Nang si Jesus ay napako sa krus, nang siya ay namatay, nang siya ay pumunta sa puso ng mundo, sinabi niya ito ay tapos na. Nang siya ay nabuhay mula sa kamatayan na pagtagumpayan ang lahat ng bagay at umupo sa kanang kamay ng kamahalan sa kaitaasan, ipinahiwatig nito ang biyaya na nagbigay sa atin ng lahat ng bagay. Sinasabi sa mga taga-Roma siyam na hindi ipinagkait ang kaniyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? Naibigay na niya ang lahat-lahat ng mga kailangan natin. Kailangan nating itigil ang pagmamakaawa sa Diyos na gawin para sa atin kung ano ang nagawa na niya. At kailangan nating tumigil na subukang ipagawa sa Diyos ang ating bahagi. Alam ninyo, kailangan ninyong bantayan ang panalangin ito. Panginoon, tulungan mo po ako.
O Panginoon, tulungan mo ako. Tulungan po ninyo ako. At kailangan namin ng tulong, ngunit ano ang ibig mong sabihin doon at ano ang iyong pinagsasabi? Alam ninyo kung ako ay gustong ilipat ang piano sa bahay at pumunta ka at nakahiga ako sa sofa, umiinom ng iced tea at sasabihin ko, pwede mo ba akong tulungan na ilipat ang piano na yan? Pero nakahiga pa rin ako sa sofa. Tulungan mo akong ilipat iyang piano pakiusap, pero hindi ako bumabangon. Hindi tama ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko ay pwede mo bang ilipat iyang piano para sa akin? Ang tulong ay nagpapahiwatig ng may gagawin ako at gusto ko ng tulong mo upang magawa ko ang ginagawa ko. Kailangan nating bigyan ng Diyos ng isang bagay na pagtatrabahuhan. Kapag sinabi mong tulungan mo ako, hindi pwedeng wala kang gagawin. Kapag sinabi mong pagpalain ako ng Panginoon, kailangan mong bigyan siya ng pagpapala, isang bagay na pararamihin. Ibig kong sabihin ang 1,000,000 kung mumultiplikahin sa wala ay wala pa rin. Kung magbibigay ka lang ng kahit 0.0001 kung gayon ay mayroon ka na. Ngunit kailangan mong magkaroon ng isang bagay na pararamihin. Sinabi niya na mayroon tayong pagpasok, mga taga-Efeso 3:12, mayroon tayong lakas ng loob at pagpasok na may pag-asa sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya. Sa mga taga-Roma, sinabi na nagkaroon tayo ng ating pagpasok sa pamamagitan ng pananampalataya sa biyayang ito. O mga kaibigan, kapag nakuha ito ng iyong espiritu, mananabik ka rito, mapupukaw ka nito. Kapag napagtanto mo, hindi ko kailangang magmakaawa sa Diyos na pagalingin ako. Hindi ko kailangan magmakaawa sa Diyos na iligtas ang mga tao, hindi ko kailangan magmakaawa sa Diyos na tustusan at tugunan ang mga pangangailangan ko. Hindi ko kailangan magmakaawa sa Diyos para sa mga bagay na ito. Kailangan kong hindi hayaan ang Diyos na ipagawa sa Kaniya ang aking bahagi. Kailangan kong kumapit bumangon at lumapit sa pamamagitan ng pananampalataya at sabihin, kung para sa Kanya ay sapat ako at tayong lahat para bilhin ito, para magdusa, para bayaran ito, para makuha ito at ibigay sa akin, ako ay mananabik dito. Kinukuha ko ito sa pamamagitan ng pananampalataya. Naniniwala ako na tumatanggap ako, ang salitang tumatanggap ay nangangahulugang kunin. Naniniwala akong kukunin ko ito ngayon hindi sa kung ano ang nakikita o nararamdaman ko, kundi sa pamamagitan ng pananampalataya. At mga kaibigan, kapag sinimulan ninyong mamuhay ayon dyan, sa halip na sa pamamagitan ng tradisyon at pagmamakaawa, makakaranas ka ng mga tagumpay sa ngalan ni Jesus. Salamat sa pagsali sa paaralan ng pananampalataya. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito. Ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga episode ng paaralan ng pananampalataya ng walang bayad sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tumawag sa amin sa +1 941 702 7390.